for today's video, mga friendship. Naabot nga parcel from TikTok. Abra na to kung unsa na siya. Dugay ka siya na-abre kay habol atong gunting nga nagamit. I-fast forward lang nato mga friendship. So, muna to, na-abre na siya. Muna siyang sulod. Mag-symbol na ko. Lisod ka siya symbol guys. Kapila ko balik-balik ani. For the struggle ang mami sa pag-assemble. Saan siya, sirak balik-balik jud, paon sa jud siya. Ano na to? Wala gyapon siya na arrange na symbol. Ito na siya ma-assemble diri mga friends. And muna itong finished product mga friendship. And tada! Nagkaroon reaction sa akong anak kay ngit-kit ang video, and I know that happy siya. Kabalo ko na amaze kay siya, kaya mo na yung bagong toy. So napalit na ako na siya sa TikTok for 177 only, kaya na ako'y voucher nga 400 plus. Thank you so much TikTok sa inyong $8 nga pa free voucher. Worth it ang live. Sakay-sakay na mong bata, oh. Ang baby na mo, sakay-sakay na. Happy yarn! Clap, clap, clap! Thank you for watching to our first mini vlog. Like and subscribe!